Ito, fuse. Hindi man siguro sirata kasi may ilaw. Umaandar yung ano, may ilaw. Yan. Kasi nagpa-power. Yan. Power. Hindi pa sira yan. Ano nalagay mo? Ito, mag-shorted to. Hindi gagana to. Ayan. Kailan continuity din yan. So, ayan. Tapos lalo naman sa body. Oh, meron ah. Oh. Wala dapat yan. Oh. Oh. Ito sira to. Yung ginagawa nila, pinapalitan ito eh. Itong puti na to. Kasi buo din eh. Dapat wala dito. Sira to. Pasok to. Testing ng capacitor. Taas na to. Hindi, nakataas ang range ko eh. Saka testing mo natin yung capacitor. Ayun. Baligtarin mo lang. Ayun. Tama. Baba. Bumabalik. Bumabalik buo. Ayan, bumabalik. Ito, use sufficient. Wala. Sira ang fuse. Kaya pumunta kong fuse dahil dito. Diba mo ito konti? Meron eh. Kaya pumutok yung fuse. Dali ah. Kanina, wala na. Kahit lagyan natin ito ng fuse, yung ground dito, puputok din yung fuse niya. Ito yung bago. Ito yung luma. Okay, may ground. Tester. Body ground. Meron, di ba? Wala, meron din. Ibig sabihin sira na. Ibig sabihin, shorted to. Grounded ito. Tingnan mo. Wait. Testing ulit. Ito yung bago. Yan, body. Wala. Ay, Yan lang, ang problema ko dito is i-compare mo nga yung reading nito. reading niya is times 10 ba? Oh, Saan ba yung times 10 yan? 7 dito. 7. 7 din parehas. Okay lang. Okay na. Nakabit na natin yan. So, mga friends, nakabit na natin yung ano, yung magnetron. Ito yung luma. Nakabit na. Lagyan na natin ng wiring. Ito siyempre dito. Dito.
Fuse dito na. Maluwaga. Maliit yun. Maluwag. Magpitin natin to. Ito natin mag-layers. Ito. Ganun. Fuse. Ito yung buo eh. Ito yung buo. Hanggang maluwag yung binigay sa atin. Sila. Ito, yung sira ang ano dito, ito lang masira eh. Tinanggal ko ngayon, wala yung ground na to. Pero gusto na may-ari. Ano bago na nilagay natin. Ito, papalit ka pa nito eh. Hihinang ka pa ng silver nito eh. Mayroon panghinang pa eh. Sa susunod na gagawa tayo, meron akong panghinang na silver na sa bahay. So, dito lang yung ground yun eh. Papalitan itong socket. Ano pa ganyan sa body yan? May ground. Susunod na gagawa eh. Papakita ko magpalit sa inyo ito. Pakita ko kung paano magpalit nito. Ito muna bago muna pinabili. Ipitin ko muna ito ng pliers. Ito, second testing na to. Sige, lagyan mo ng ano, 2 minuto. Second testing na to. Yan, nalagyan yung takip yun. Yan, takip. Tornilyo na. Second testing na. Bali, ang ginasas natin dito ay 888 pesos. Pinilitan natin ng bagong ano eh, bagong magnetron. Kung hindi mga ano yan, mga 100 plus lang yun. So wala tayong panghinang ng silver eh. Ayan. Pwede pa yan eh, gagana pa yan eh. Mapalitan lang yun. Socket, yung socket. Yan lang, mas maganda na yung bago, di ba? Si boss ang may-ari nito eh. Usok talaga. Pwede na. Init. Usok. Ganito na lang. Thank you for watching. Tapos na ang project natin. Bye bye.